Ito siya mga tol, nabili namin surplus. Sa ito naman, brand new. Na sa Ford Escape. Kasi walang available sa Cagayan na yung kasibo ang ano namin sa Ford Escape binigay. Saka ito naman sa Kwan. Ngayon na inlastar natin para may lagay ng mayos. Saka ito naman nilinis kong nilagyan ng gasket oil mga tol, kung nakita nyo, no? Namumuti. Pero nilinis namin ng parte. Yung importante yung patungan lang ng injector. Ayun lang importante. Para mapaandar natin yung injector makina mamaya. Kuha na ba para dili parehas sa handle. Kaya buwak bang siya? Ilang? Para ran dili ng kuan siguro. Ito na natin dyan. Sambalan. Wala lagi ya dio. Isa? Ha? Buhat na lang tayo na tol. Pauna lang siguro na. Hindi, buhatan. Buhatan na. Pabili ka ng plastic. Hindi, start siya doon. Start. Ito mga tolo, nakita nyong ignition coil, bumubukol siya. Kaya ngayon, subukan natin pa rin kahit na hindi pa napandar. Subukan natin kung kuwan siya. Sigurado papalag to mga tol. Papalya yung makina, magmi-misfire to. Kani ba wala na niya? Ito yung dati, yung napandar natin siya mga tol, ano siya, nagmi-misfire yung makina. Ito, nilinis namin, tsaka daming mga kulang, dito yung special na kung nakaupo, yung fibra, kulang kaya nagpahanap ako, kahit sa surplusan, kahit na kikila na lang ng konti para mabalan, mapariho yung kapal, kasi kulang yun dito. Tsaka yung ito naman ang ano namin nakita. Yung ginagawa namin mga tol. Kasi dito yung uno, binunot namin to. Hindi siya nagtatrabaho. Yung hindi pumapalag yung makina pag binubunot. Wala siyang spark. Ngayon, ang ginagawa namin, yung ignition coil, nilipat namin dito sa kabila. Kasi itong linya kasi, ito, papunta yan dito. Nakita nyo? Yun, nilipat namin yung dito, nilagay. Ngayon, pag bunot namin, gumagana. Pero yung under pa rin, ganun pa rin. Nagmi-misfire pa rin siya, maalog. Tapos pagka ginaganyan mo yung accelerator niya, ito, pag ginaganyan mo siya, nabubulunan. Dandahanin mo siyang bubuksan hanggang mag-wild siya. Pero pagka gaganon mo, wala. Mamatay yung makina. Kaya yung ano namin, pumunta kami kahapon ng Cagayan Buro.
bumili kami ng ito, surplus lang nakuha namin. Ito naman sa brand new to, sa Ford Escape. Kinuha namin. Sinubukan kong ipasok dito. Pareho naman yung haba niya. Yung taas. Wala naman siyang kwan. Ayun, ito na lang kulang ko para mapaandar. Kasi yung unang gumawa, nilagyan nila ng gasket oil to para hindi daw mag-leaking yung gasolina. Kasi itong dito, yung damper, kung nakita nyo to, wala yung bolt, yung fuel damper. Yan, oh. Wala yan dating bolt. Ayun, nilagyan natin. Kasi kaya nagbaha yung gasolina. Nagbasa. Kaya ito naman, malinis naman yung sa loob. Kung nakita nyo mga tulo. Sa labas lang yun, dito lang ang hindi na linisan. Importante yung sa loob na papatungan natin dito sa injector. Na hindi siya mag-leak. Abangan nyo mamaya mga tol para mapaandar natin, para makita nyo kung anong update sa makina natin mga tol. Tsaka ito, nagbili naman tayo ng PCB bulb. Ito, nagpabili tayo ng brand new na iba na yung design, hindi na naka-elbow, pero pareho din yung trabaho niya mga tol. Para i-connect natin dito, tsaka dito, dito yan mga tol. Tuloy ko kay doon na siya. Magkano PS ra diha? Okay, sa starter. Starter? Itong nawala tol na hinahanap namin, ayun, sinilip-silip ko dito sa dito nakasabit sa gilid ng starter. Ngayon may balance na, hindi na magtatabingi. Dahil dito kasi yan tol nakapatong. Ito naman ang rail niya. Yan. Dito yan nakaupo. Dalawa sila. Yan. Kung nakita nyo dyan. Ngayon, yung isa dala yung sample. Ngayon, nakita natin yung isa. Okay na. Wala na tayong problema sa balansi. Ngayon, ma-plaster natin ng maayos. Kita na natin. Kasi nagpahanap tayo ng plastic o fibra para maipatol na natin dyan. Dahil mahirap kasi yung nagtatagilid. Kasi kailangan tong plaster talaga to. Tsaka nakalibil. Hindi yung kabila dito na baba. Dito naman yung sa kabila na itaas. Hindi pwede. Kailangan pantay. Para yung pressure pag deliver ng gasolina hindi siya basta-bastang liliking. Kasi kunting tagilid lang lalabas yung pressure ng gasolina mga tol. Kasi pressure yan eh. Ngayon, natin mamaya i-update ko kayo. Para kung saan natin sana hindi na mag-leak yung sa baba. At saka yung sa taas. Okay na siya mga tol. Okay, start. Yeah. Wala. May tulo lagi. Wala. Opsa. Tanggalan sa nato ni dyan, be. Putol sa nato ni dyan. Butan ako dyan. Ako ka ni dyan. Isa lang dyan. Angat. Hindi siya mo. Sagtik. Putlo ng kuhan? Hindi, tanggalan sa ni. Tanggalan. Tanggalan sa, tanggalan ng sakit. Ikas ang kuhan. Okay, start.
Sige, tao dyan. Tao na, tao. Op. Tanggal na lang. Tanggal lang. Op, sa park. Daw tundaan. Boss. Saksak dyan. Okay. Go. Yan mga tol, okay na. Ang andar. Oh. Ito. Ay, ulit ka na. Isa uli namin to mga tol. Brand new to siya pero tingnan mo bumukol oh. Kumbaga sa tao pa natubuan ng cheese. Oh, yan kung nakita nyo mga tol, brand new to. Sa Ford Escape replacement pero wala talaga. Ayun oh. Wala ko na palitan ng surplus. Ayan mga tol. Pwede na karera. Kaya dalawa talagang kinuha ko kahapon para sigurado. Kasi malayo yung area namin eh. Di baling magsauli. Basta importante masolve yung problema ng unit. Yan. Kita na namin mga tol oh. Oh. Dati pumapalya siya. Kasi hindi siya nagtatrabaho. Yun, pwede nang biyahe ng Cagayan. Road test namin to. Oo. Sabi ng may-ari, okay na ho. Oh. Ano masabi mo, Bart? Okay. Okay. Oh. Ayan mga tol. Ito, napanda na namin. Ayos na siya. Wala nang problema. Ikabit na lang ito dyan. Nanya dyan. Saglit dyan. Huli mo na yan. Yan. Yan, nakita. Okay na siya mga tol. Di ang gaya dati. Kaya kinabit ko rito. Umandar siya. Bigla siyang tumining. Tapos biglang pumapalya. Kaya yung nakita ko yun. Bumukol yung dito. Oh, natubuan siya ng sis mga tol. Kaya sabi ko sa supplier, ito, subukan ko ng magkabit ng brand new. Hindi talaga maiwasan na may sablay. Yan. Sumablay talaga. Yan mga tol, salamat sa panonood at God bless inyong lahat. At bye-bye.